Pasang Yesus na Ama, ginudang gigawasa, kahit itong mga magagaya. Ay na, ang pagsanggawat ni Simon, siring-siring ni ganun din lang ang niya. Sa Espiritu lang sa isa ay may sarong lalaki, iduman, taga-siriling banwaan na sa indang tinangdanan, pinasalit magpasan. Ito maning taong ito ngalan si Sirilio, iyang ama na totoo ni Alejandro ni Rufo, na disipulos ni Kristo. Ang isinyo na pagdara minsan inaaloy na, dahil man nakaginawa si Jesus kagurangan ka, sa damulang sakit niya. Karangalan siya ni Sirilio ang pasan, si Kristo yung nagtagalang higil si maibigyaw, ang hawak na luway-luway. Pinagdiyos na totoo kay ning mahulong kordero, ang cross parang layo inagos ng totoo, duman sa bukid Kalbaryo. Mga doktor tulay baga ang Kalbaryo daing iba, taninot na panahon pa ang apod pagngaran ninda, ang ulay bukid sa Moria. Hiniling pinagtukaran, piniling pinagtukaran ng Patriarka Abraham, dumangani pagdulutan, dugo ni Isaac sa buhay, kan sa iyang pugugutan. Kaganinasing kasugad ni Jesus itong si Isaac, sa Kalbaryo kan sumakat sa abaga ng sagnat, ang Santa Cruz na magabat. Ay na, ay, ang pagsubad niyo, mga Hudiyo kami, Huding Yesu Kristong kagurangan. Sinado Ate Loli. Nakatapos mo. Ay sabing Kalbaryo namang pinili ng mga palpal, ni Kristo na pagtukaran, Golgota iyong pagngalan, ng mga Hebrewong anan. Para aso dumatong na ang nagtubo sa salata, sa daga nga ning talaga, tulo sinubaan ninda, kahit mga masiwawa, di ginamang sa Mesiyas, pagubanin mga langkas, kang gubing niya sa hawak, di nakawag sa pangalat, kang pinukupit sa lugad. Buhat nani naman ang dating lugad na daan, kalog na diyan lamang nagatdos ang ginatbakan, ang dugo burabog bilang, ining korderong magayon daigiro, sa langit na balakidong ang pagtiros marigon, dahil sa tawong gagon. Nakamaho ba na ito ang gubing ni Kristo, na ang mga Parisiyo nag-isip sindranin bago, nagigibong kay Kristo. Dahil nawalayan ang taong si Simon, sakit nga ni matagalan, paiimunon ang ulay, kan arap na ninilangan. Sa pagpasakit na labat, sa pagtios na Mesiyas, ay sa indang ilinagdag, lumang sa mirang may arap, ang apdong urok kasalat. Sa indang pinainuman kay itong mga tampalasan, dahil naginuman lamang ang ang magilugan,
ang sayang kasakitan. Ay na, ay, ang pagbakuan niyo mga Diyos, kawan mo sa Ang isang matiyong ulay na di pag-inom di iikman. Jesus na kagurang ng tinay gatulos dungan, sa krus na ibinabaw. Sa malabutan matapos ang balagak may patindog, ibinabaw na si Jesus ang sa wala niyang kamot, ang sa wala ipinakong inot, ang sa ilang isinulod sa taong pamot ni Jesus. Taradai o ilabot naman sa labot ni Jesus, sa pagpako o lapot. Karang-arang binugno sa itong mga daing buot, binutong nila ng kusot sa kung lumabot sa labot, sa kagburo na maigot. Ang daing katuros, ginibunin marorompot, sa kudayin na kaabot, kamot ng toko, Jesus, duman sa lahot ni Jesus. Ang sa iyong mga dapan, Jesus, nakaturangan, iyong ipinako naman kan mga layas na pagpal, hinataw na kasalan. Ang lubong nagbulak-bulak, di mapungpong imaampak, babagang kasusad na sa dadangin na lanag, ang pagbubulos sa lugar. Bangkay na magatuto ang satong divino verbo, duman sa sakrong madero, kamuto dapan mayo, dahil na mayroong dayo. Ay na, ay, urog sa urog kabangis sa mga hayop na aganid, bukay tong marurupit, gapong buhay ang kapadis, na di naglumoy kadikit. Para bako na matapos ang krus, nang pinanlaog, napapadakla si Jesus ang tawag na pasubasog, sa daga sa mga alpog. Ito mga bakong anan, pinagpasalikodan, pinupok, pinamako, mga nigo na malay, sa krus na pinagpakuan. Ang 5 litrang magayog sa sarong regla na tipon, kung basahon taong-taong kahulugan gabos yaon, kulit sa Kristiyanong dapol. Sumasalamat ka sa bayang nalala sa amin ang kariyan, masalin na lang magkakasalit pa ang Bigyan masalamat. mo kami na ang gandaan sa araw-araw pagkawarin gawain sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa mga nakakasala sa aming mga pagkawarin ay tulad sa pagkasalang magagawa kami sa aming sama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami ang makatalanan, ninimot ko ng mga Iwan natin sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Sumasampalataya ako sa Diyos Panginoon makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay sa Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat na katawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ng Santa Maria ang Birhen, pinapakasakit, Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, namatay, ng mga yumao. Na may 3 araw na buhay na mag-uli umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos na mga kapangyarihan sa lahat. Doon magmumula karirito at maghukom sa buhay at namamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahan katulikas, sa ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magpulit na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Para na unang magpakailan ng ito ng konting. damat ay buko. Ano na ba ito nito? Tulungan na natin ang pagbabago. Ang mga damat ang gutom, kalawutaning panahon, sa bus
ni Jesus na sa tungkol ay karaog galing palpal, mawiliw sa sayangan, maot mo kaginhawaan, daing og mga dadamay na di sanglianin po nga, dahil nagyamang sa daga, nagigikan sa dukha, ang mga pag-ugmang sawa, digdianan sa nang daya, sungaw sa napaligasa. Ano pa nananulong, daya pahal nas nadagol, hinog magayon, ilaw kong pagmalas, nakakalundong kakanon, daing palagos, sa balang ugma sa buol, kanawak mong pinaurog, balang mata na kumilog, na dagay na natatapos. Ano pa ang nanalis, ingang nalong na malupit, nasukat ang iyang manit, daing buot ni kadikit, mga gibol imahilig. Palibas sa tawong landas, ang gibo ananausmat, kaya nga hinapunsugat, naipagtagas ang lagang sa tungsalang nalapas. Ang pagbangunan ng mga Hudiyos ng mahal na Santa Cruz. Asungani matapos ang pagkapako kay Jesus, ang mga lulong na buot ibinangon ng Santa Cruz, nasa imang itinugdog, may kalot sindang inandang sa krus na pagkatindugan, gininubilang malay, binuat padangan butsan, kahitong mga kampalasan. Ano pa si Jesucristo ang sakit naman na bago, sa mga tulang totoo nagkarunok na kayo, kan pagkatanyog na ito, ipinako na sila ang parabol na duwa, tanakulta na talaga sa tuasin sa wala, si Jesus kaurang ng ka. Bigdingani matalastas mga tuyaw ni Isayas, na ang mahal na Mesiyas ipatataw na hayag sa luwa katawong langkas. Ilkong umikis Ripotatos is San Marcos Kapitulo 15 versikulo 28. Bigdingani nanganan kulog asing kaso akitan, tumilang sa Diyos na mahal, iniiyo ang inulay. Pater Dimiti Ilis Dun Inilisiyon Higit Pasyon. O Diyos, nganing anak ko magdalita, nganing indayo, nangyang patawarin mo ang mga lulong na tao, nagpako sa kabutig diyo. Dahil sindang pagkaalam, pag-ibunin lang anuman, dahil mo lang ang magdalitang kahirakan, dahil mo na pag-isipan. Inyong kami pagtarang, ito na tayo ang andaw, nangangalas ang kadaklan kan sa iyang isinaysay, sa pagwagaling tawad man.
Ano kay ginunis ang marunong mabagsik, nakalalay ng sakit ng asamang natatamis, ginawa sa nakahadit. Itong ministros makat na nagpakunahas, ang gubingin si Mesiya, sinubalin sa hawak, pinagbarang ang inapat. Ito pa sa rumtumika, nalapit sa bubog niya, nadaima yung kustura, bugin sa iyang ina, lahat ito sa dabos na. Dali na inirogin, dali na lubog, habos na. Kung marangon sayang ngaya, pasugalan tamaray ka. Daron bilog niyang mag-ana, nakalapin ang sugalan, itutuning kang tinodan. Ang magkapagad na sisay mang iyong marimpos na rama, naday pag-irigawan. Si San Juan iyong nagsurat, ariman ang magkapalad. Iyong itong mag-iingat, ang gabos mga unang ganat, ng tratos na pahayag. Nagkatotoo ang ulay ni David, propetang mahal. Hindi ka baing bagay kang inawit sa inutan, na ang lubing pagsubalan. Salmos 21, versikulo 19. Pagkatapos kainiyon, Nanukaw ang malo o lobo, ang namaloting sundalo na nagtatano didiyo sa napapakong kordero. Ang Evangelistang apat ang nasaysay nagpahayag, na si Pilato nagdagdag sa krus kay ni Mesiyas, ni sarong lulong surat. Ang inot na surat, ikadawang letra, inot na surat, inot na letra, ikadawang letra, ang ini, ang ikatlo, iningiri, ang ikapat naman ay kahulugan iyo ini. Inot na iyong Isos, ini sa Enos, naman Rex ng gayod ng sa huling sayon, Uliros na padagos. Ang nagkaramang inuto kalay na tao, Ibiubigo Latino kung pag-isipo na kayo, kahulugan ay totoo. Kung likulo na padagos sa hulugan ng matanos, kaininganing si Jesus, pagkatawo na sa Dinos, hadis ng mga Hudiyos. Ay na, ay. Ano? Tama naman. Kami naman? Hindi lang sa pagbuot Pilato. Sa pagbuot ni Pilato. Pinsan ako ang pangalan, Pilato. Yung 64 na. Tawag namin doon sa Manila. Ang pangalan, Pilato. Tapos ng ulit? Hindi pa. Hindi pa tapos sumulit, mag-ulit. Kasi may ulit. Ang tuhod dito na ulit sa dito na. May nakamisahan ng 64, Pilato. Oh, Ang sa 64. pagbuot ni Pilato. Sa pagbuot ni Pilato. Ay, naku. Ay, naman gusto puro meat ko na po. Ay, Kaya na pang ano, puro meat ko na. Sa pagbuot ni Pilato'y sinulat sa rotulo, ang pagbugka kay niyo pagbuda niyang totoo. Sa mga tao Hudiyo pagkailingkan rotulo na padukot ni Pilato. Sa pamayon ni Kristo gabos na mga Hudiyo,
nagkaribok na totoo, tulos sindang napadumangki Pilato atubang, ulay bakong kaniguan ang surat haliolian, maraot ang kamugtakang kaya kami minadulok tasiyan para buot, naipahali niya tulos rotulong urog karaot, ang palaman di matanos ang kipilato na simbag ulay na urog ka, tagas, dahil sukat ang nasurat nasa surat, dahil ko na maliliwat na bagang ang katanusan ang sa ilong pilar, dahil ko na pagsanglian iyan surat kong naman, paghali na kamulian, naghali ang malulubo ang anggot makuri, inggayo, napangurog-murog ito sa hukom na si Pilato, uling binaliwat layo, lumangkay itong pagkabitay si Kristo nasa akitan, minumudang daing saysay kay itong mga tampalasan, pinagtitiwi-tiwian, nainindang kaulog-ulog ka na ang gayod, tunay na aking Diyos, tumulag ka diyan tulos, kang pagkapako mo sa krus, kuniyan simong magiho, matubod kami ka, mo, na Diyos ikang totoo, magali ka kung buot mo, puti kong lulong na tao, ikay itong nagkatarang kung gabaon si imbahan, laglabo ng kasangkapan sa laungin tulong aldaw, masusulit mong mahaman ang hawak mo pamalubay, dahi ikay mo, kuniyan di mo magiw ang palasang kang totoo, palpal marupit kang tao, ano pa tayo maisip ang mudaling maro, rupit, dahing untok ng pagsakit sa punading malinig, ang gutlabing pagkaungis na kaya pinatawin da si Jesus na mahal, kay tumuwang ang palpal da kulang kamudan, ang saysang pinaglalangan balang makakita si Jesus dumani, isama, sirian para uminsa kasama na ipaduka, kay tungduang masiwawa, kay tungduang malulubo na kasulsulan sa ato, na dinabanal si Kristo ay nayabanal na tao, makansay na kulang santo, sayang itinaraminsan pinadudo, saan nasa krus ipinako manalimayo ng kasalan, initaw ba kung basang kung siring ilang ginibo kauriyan na to, nin malulubo mo niyo na iharangan si Kristo, na Diyos dakulang santurog na ninsipagapod ng pag-arangman, Adamo, pag ngayon sa Diyos pasawaron sindagabos, itong mga daing buonan sa iyang sinabi na totoo na Diyos, oras ngaya, mabalasayang maot niya sa pagpapunag padusa, tawadan ibinalos pamaray pa ako umarang siya sa kong kami, ibiyan, diba't pangailangan na ako patawaran man, ngan malupit kong kasalan ang 5 litrang magayon sa samong aglanan, atipon, kung basahong taon-taong kahulugang gabos yaon, o sa sisya ng gagol. May tawag siya ba namin sumasalangit kasabay ng aming mga sa aming kapatid. Sundin ang gagawin sa paano sa langit. Bigyan ang aming kagawin sa araw-araw. Patawagan mo kami sa aming mga pasasa.
para napagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at makaintay tulog sa pagkasalit patingin sa lahat ng masama amin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya ang Panginoong Diyos tayo sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat, pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Wala din sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Sumasampalataya ako sa Diyos na mga makapangyarihan sa lahat ng may gawaing langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Iso Cristo, isang makakong Diyos, Panginoon natin lahat ng katawang tao sa lalang ng Diyos Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinapapasakit ni Poncio Pilato, Hindi, kung may reseta pa. Nanahap sa kinarungan ng mga kamay na kagumara ng buhay ng ulit, sumakit sa langit na ulog sa kanan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula pa rin ito ng hukom sa mabuhay ng mitay ng tao. Sumasampalataya ng ako sa Diyos Espiritu sa kasabalan ng Simbahang Katolika sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Ini-ani lengon baga din maisogunangana mabalon-balon sa kapwa mag-inuhabo kaya na mga na dusta na ay lulong kang naning toto mapagpaulog ka ang tao. Kapong kakurangan mo, bago'y ka malubo. Dahil ngalagang burano, naay, kung siringan maot baga, totoong nagkasala ka. Ano ba ang mga iyong ikagiginawa? May damo ka, may buhay pa, anong bato mo sa buhok, sa tao magdaog-daog. Ano ba kang maabot, kundi sakit na padagos? Anong daw mo kung matapos? Kung sa pagtarama sakit, supog susol bakoli. Andal palaging panganib, burog kung sala marupit. Sisay manang kung sumirin, gaya mo isinangkap. Ang sintilos may potensyas, pinakabagsikang hawak, ngayon mangutan kang hayag. Sayop mo ay ginawa, dahil ka maling kabarang, ang buot mo magtimaan. Hinglaw sakit kailangan, sa'y mo madawgian. Maliksi ka, may sugman, duman mo mahurog-hurog, ang sa'y mong pagpaulog. Lumanday hulog-hulog, magkakawin at ako, madali sanang magilkot, kunikan na paligdana, ang hawak mo maluluya. Irak man sinuirak na, lusok mo na wala pa, hinaluya daw ka na, si mong kapanasan, ang asing kapurihan.
Dayaday kang pakiiwal, bagalay na alam, igatong ka alam-alam, naay, ang ibon na mabansay, abot makamaraba, mabini na matiwasay, dahil mo paglalang, ang Diyos na makakamanay, anisip mo ang tulog, kung makiiwal sa tao, dadaluhan sa buot mo na mga ranang kang gayo, matalaw daw, matawon, danay ka magkasala, magabon minura-bura, balang masabat sa dagang, nadadamay mo pang sawa, tan marupi, sunong bila, alam sa nababati, kanalang kaulong isip, minsan ilong sa kalit, o suminda simong batit, bago ikan malupit, nakulpang nababatiran, kulay na daing-damukan, taon ranindangan, umabot timbangon sa timbangan, ikan labing kalatan, ang gabos mo nakataga, kan marumito noong sila, dahil di pagkasala ang kadikit na balita, simulang ipagkukos pa, naay, tumuyo na nakunsukat, buot mong labi ka, parang pangkinig, suminapod at sinagagad, nagkamisi ang pasawad, naay, Kristiyano isipang maray, sa panahon na maalanisay, mantatag man si Jesus makagulang na, sa kita na iyakan, pagkagaling tao ni Dimas sa kagulang ng tanging sa Kristo. Ining duwang masiwain, ining duwang masiwawan ng Kristong kaira, Sabros pang pagkapalupaday nagkasaring pagkamin, ang buot kay induan para na pagkalusis sa sampa, agnaran, iwanan ng palasan, inaalok tumulag man, si Jesus sa kasakitan, ulay kay tungdaing buot mantang sa imong pa, abantog, Misiyas kasing Kristo sa lumpak timit iksong ignos, magtanggal kita sa krus ang pagkadang dinimas para abo naman, apalad, kaining pagtaramis kas kalulungan nga hingayag, pinagulit ang banayag, sinaway pinagtaraman matanos nga mga aulay, Samay puti kong kamtanan sukat pagtubuan, siring tayo niyang palang katong tungayang urog kita manarigsa. Adios, ilngatan ang makalulodok na papago sa Santa Cruz. Dahil isa lang nagtiro siya nag-isip man sa tuya magsa. Asay-say, kang gibutang kasalanan day kang pagrumdum lamang, urog mong tinutumangan. Nay, ngunyan minarong ka
pa sa pakiwal pa. Buda, paglalangad na gabos na kaining mga taong buya, na nagtatanod sa iya mahod nindang makagadakan mababangis na. Ayam, di kita umarog kay anong agad kitang sawad man, manta sa tong napaladan pagkatapos ng pagkaram ni Dimas kaini. Ulay, Kristo minapod man siya tumabang. Iniyo ang inulay domini mimento mi ikon binirisyo. Kung sabi, itinong to may inipong kung makawiwili. Diyos nakakurangan niya ko po na makasalang day mo man pag-isipan. Pagilumduman mong tunay kung magpuli ka na duman. Sa mahal mong kaharian ang simbag ni Kristo na ang kulay ami. Hindi ko tibio di ay iniumikum iris na totoo. Ang ulain paradiso ako mo paniwala ang kaining pangako ko. Tunay, dahil kang animaliban makikita mo kakamtan. Paraiso kung banwa ang 5 litrang magayon sa sarong regla na atipon. Kung kasarong taong-taong kaulugang gabos yahon, ulit sa Kristiyanong dakol. Ama namin sumasalangit ka sa maringalan mo, pasaamin ang kariyan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa parang nasa langit. Hindi po ngayon hindi po kami kayo tulad sa inyo Aba, Ginoong Maria, napupuno ko ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak ng Diyos. Santa Maria, na ng Diyos, ipanalangin ako ng kasalanan Liwalhati sa amat sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Kapalang sa unang magkakaroon ng kasalanan. Sumasampalataya o sa Diyos sa makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya, walang ng Diyos Espiritu Santo. Ipinanganak sa Santa Maria ng Beren, pinapasasakit ni Poncio Pilato, ipinaako sa krus sa mga kaibigin. Nanakot sa pinagulong ng mga mabuhay na magulo, magkira sa lahat, ipanisod sa sana ng Diyos, ang makapangyarihan sa lahat. Doon magmamula pa rin ito, kung sa kanyang buhay, pangamatay na tao, sumasampalataya naman ang Espiritu Santo sa banal na simbahan katuloy sa kapamahan ng mga banal. Sa kapatawaran ng mga kasalanan sa pagkabuhay sa pagkabuhay ng nakalitao sa buhay na walang hanggan. Luwalhati sa amat sa Diyos Espiritu Santo. Kapada ng sa unang mga ngayon magpakailan ng mga kasawalang hanggan siya na pa. Nay, pagkabansay na palad, para bumasi masiring kaloy naglapas sa pagkarangin makasadang kasalan pinatawad. Ay dakol nagibong karatan. O galing ba kung maray, dadakol na kasalan. Ngunyan sa madali lamang pinatawad na ni banal. Ay nalanang naandam sa impyernong kainitan na itutuldang na lamang. Tolos nakapangapot man sa hirap ning kalangitan. Ay siyang inot na sampaga, buong ang inog na maugma sa tanong ni Kristo ang Ama. Sa pasyon na sakit niya napasakop sa salata. Ay, yung
ngani kitang makaiba man kaitong maumang banwaan. Ay kaming sanining kalagta, malunggong sa salabaga, sa taon bagang haloy na, di matakot magsulsul ka tutong, mahirapan ka. Ay sumari kang pagkahirap, sa gibong dikot ang bumuta, Santa Cruz gibuha ang armas, tanganing kamtan mo ang hayag paraisong maliwanag. Ay ningaling kagayunan, labing kamay-mahalang, sa tumbagang malas naman, si Moises ang naglalang sa Hebreo sa kupan. Ay sisay man na makabat, din sibingan na halas, kundo man makating kalag, mapaparadaing liwagan, mararana kamandag. Ay kung nila'y nasing iba, nasakop sa salata, bulong na urog ka ugma, na iyong ikaginhawa ninhawak, asing kalagpa. Ay gawong natuka tindog na, ninibingan na marara, salang malas ang kasama, magpabulong ikangon na Jesus na sa tong Ama. Ay ngasimong pagmasdan, napapakukamot dapan, sa iyang hinahalat man, ang dumulok na si Isay kukugos, o niyang tunay. Ay kung siyang nganyan dulukon, niya tong matutulog nun, ang pagkamot o buson, tulos nga ning aako, nakita niya ang punon. Ay mahulungan ni ang buot, dahil kita matatakot, mapapagmulang palagos, ang mga sakit Diyos ulisa, tuya pagsakop. Ay murog panganiman, igimas na makasalan, maraot na tawong palpal, o minaputawad ngunyan pinaraan din halibang. Ay salampati na magayon, Maria na mabiniyon, panaling sakit na dakol, puso daghan mapongawon dahilan, sa aking bugtong.
salansangan amargura, kamunduan sabihon pasabot, labing padusa, ay kaminsan nasusunod man, Isus na inang mahal, tulos ito na nasuhay, dayaday na maotsan sa ala, wiyo na dalan, ay na. Itong mahal na Birhen sa nahalik sa mga Galilea. Labing sakit, labing dosa, sa naglalamag na ina, inibanan duman siya ning mga babaeng iba taas. 169 na. Mababa. Labing sakit, labing dosa sa naglalamag na ina. Inibanan duman siya ng mga babaeng iba. Nagali sa Galilea ang pagdatong sa pagdatong sa Kalbaryo ng mamondong gayo na akin yan si Kristo na papako. Dinulok pinaamababa, dinulok pinaranian sa tungod dinasong. Ang puso baga natunaw, piling naman si San Juan, makurinani ang tunay, aros mausang ginawa, ang girin Santa Maria. Ang pagtangi sa biyon pa kung matingak na makita, ang akin yang nasa lusa, dahil man makapagtaraman dila bagagi inakdan. Dahilan sa kasakitan sa laong ng kandagani, iwang inulayaki kung padangat ngayon buhay kay ning kara. Agko pa, ano ta pinasiring ka ngunyan matios daw baga ka, nasasakit mong ina, ano bagang dito to, Jesus sa iyong inibo. Tapi nasiring kang gayonin malulobong huliyo, di ko matiyos aki ko sa iyong padawi ka buhay, Isus ang sakit mo. Ong iyan ay daw na pusagadanin ina na di matunaw sa pagdusang siring kayan. Naay, ako padawi ni bagang manyan ni mama. Alam ba, Jesus ika sa naring iba totoo, sa kuyang ranga, labat kong minamahal, kay ka naman nga nilamang ang kalagpuasi. Buhay, Diyos na daing kabarang suka, kumawang galanganin, bilog ng kalangitan, lunyungoy ng kansi, lingyan kansi mong mata ng atom na simo. Ong ina, ay ngunyan tinitingan kapag gamot, kung maugma sa puso di maliwat na akon mo kaburang nanining pagtangis ko. O ngunyan, daan mo lang naraman ang paghirot, pagataman kanina mong panungugay, dakol pa di managbilang sa birin na pananggitan. Arin matagas na dagan na di mairak matunaw, kan siring na kamugta ka nang itinaram ni Jesus mo lirik sigilyo. Ostos, babaeng magininggo kanaki mo, yung sayod na iyusiwan ang gayod, lumingoy na nagtaram na kiwan ibanghi ilista.
Olay si mater kawayanan sa imong ina, tamanunin maog maday mong pagpabayaan at tamanunin ma. Aray, pagrangaon bang iyaw daw yan naman na mo lamang kaining paghali kumunyan. Naay, ang sakit ko ng urog kaining sa tong para. At tubos, nagarang sa man Diyos, ang itinaram na lubos, Diyos míos, ukit sinabing ori dili requesti me, Ililam na sa batani kung sa Bicol na pagsabi kaulugan iyo ini kaulugan sarok sa nakayaning sabi mina. Ang duwa ni mga ebangelista, Diyos ko, ano ta ako iningawan mo na madunong kang mamumoton sa taong sinong o ikon. Ngunyan sa akin mong bugtong day mahirap, mga nuhon hirap mo panagilom, aso ini ikataram ini ikapat na ulay. Ni Jesus na nasakit ang kalakyan, nakatubang naknirising sindang anang tarangayan, nagapod na kiriyas na pro. O kita, dinagayon makakayakan sakit, dakulang dosa na pagkapako sa iya, nanditong kauyang hindang kaulog o lugan. Jesus, nakaduang na niyo na itong pinunani, pantiklog ning kinaban kong kan oras na siksta, sinsagkod sa ora. Ano na, kao di na nagkirita niyo, nagabos na makuri ang takot ninda. Naay, bilog itong tulong oras na linakitang iwanag. Magniklong nga ning biyangat nagmundo ining payag ni ama niyang kaganap pagkatapos kay niyong nagalasan tino. O dangko, nagtaram liwat si Kristo na nulay siya sityo napapangaya ako kung sisay mahirap ko nasukat sa kumpa. Inom ning tubig na malipoton pa ako, baad mabulong pag-arang ko, hinanyugon taras, sumadagog man kay itong mga tampa. Alasan, sa dakulang kanggutan tulos na kinuha naman, sausuka akdong na andang binasat tulos man sa napangalikog anda. Ang hinda, sa tukon itinugod na pinagsusumbil ninda sa moso ni Kristong Ama, minsang kapait-paitan itong sukang mini. Iran, ang kisanwa na inulay pagkanamit, inakumanin kong nasasakitan sa urong nakasakitan pagpiyos di na maba. Ingan, pagkainom niyang tunay tulos na siyang nagtaram ko, sumakong ang ulay nagtangis, aram-aram ang luwa nagdada. Alay, sama niya dulutan ang hawak niya, lalagman iniyo ang pagtaram. Naay, pagdaran ulay ni Kristo en manos doon ko. O masindo, Espiritu minio kung pag-isip kong totoo, sukat ipanluyang gayo, Diyos ko sa kong Ama, Diyos na panungi. Inawa, ining sa kong kalaguyay kayong katao na makataman sa saya, pagkatapos ng pagkarang ni Jesus kay ni ulay. Tulos itong maging agdanang tayo, tunyong layo na si pagkagada na galit, tulos man sana ang mahal na kala. Niya ay tarataw, ay tayo nga luwag sa matakang nagkatangis na inadig ginangani na sangkat ang gabos na propi. Isiyas,
Nin mga santos propetas kuya nindang isinurat na abtunin Mesiyas ang pagkagada ni Kristo mundo ang hilog na mundo. Gubing sa daog ng templo na tao ng testamento na pasing na buksan ito ang gapo nagpurong kaan naglinog iniki inaban. Balaki gadana na buhay, mga gadana na buhay na nagluwas sa inog nga nakilungan at isama sa Kristong pagdo o dosa. Napaayag na pakita ang awak nindang Diyos na sa Jerusalem ang baga. Naay, linog na daing paguntok bukid baga na olog. Dahil nakakadaramot kay tumakuring tanog pati nitong mabubuhog na mundo ining kinabanggang pagkagada na tunay. Ni Jesus nakagurang nandakula ang karibukanin mga taong kagabsanan aldaw buhay ito nastrong maliwa anagon. Gabos ito mga diklaw nga naging silisting ito nga maputing pananuro na rin mandigdi sa mundo ang apat na ili imento. Nagkaribok na dayo sinaliwat iniyo ang kamugtakan nagbago arin man ang mga bagay sa dagat sa kala amitan. Nangilpis na kamatiman ng nagmundo sindang anan sa Kristong pagkagada ng 5 litrang magayon sa sarong regla na atipon. Kung basaon taon-taong kaulugan gabos yawon ulit sa Kristyanong lakol. Malamin sumasalangit ka, sambay ng ngalan mo, kasalamin ng kaharian mo, sundin ng loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan mo kami ng marami kasama sa araw-araw, patawagin mo kami sa aming mga sala. Para na pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, tumutin tayong tulo sa puso, ipagadya mo kami sa lahat ng masama. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak na Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan mo kung kami mamamatay. Kaya natin sama at sama sa Diyos Espiritu Para nasa Santo. unang una, kayo din ngayon magpakailan mo magpasawalang hanggan. Siya nawa. Sumasampalataya ako O sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng katawang tao, siya lang ng Diyos Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Virgin, pinagpagkasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay iniliin, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao na may 3 araw na buhay na magmuli, umakyat sa langit na luklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmamula kalilig at maghukom sa nangabubuhay at ang namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahan katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng mga pagkabuhay ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Lalati sama at sanak sa Diyos Espiritu. Pagkara ng sa unang una, gayon din ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan siya naman. Itang tao pa daw baga, may sintido, may potensya. Anday maurasa na, kaya tao magbangon ka. Magtangis, magpinitin siya na ay pagmundo mo ng tunay na ipagtangis mo ngunyan. Mga sakit tinagian, dugo sa kod pagkaradan, ni Diyos na kagurangnan ay dawang dapuga-po na pinagbakura sa pa ay karataw ay karaday kang pagandal baga kan mong sarusanan ay dulag na dapat ko sa mga gibong malubog
Magulaw kaning bago pagkagadanay niyo. Puntang si Jesu Kristo na ay ubusngan ka kundi mo kalikondan ang gibong panungkaratan. Kung anong simong pagdamay, digdi Jesus na mahal. Unang sala, ditang isa, ubos nga inatuto ang pagkamuot sa tao. Ikasanang marubo, daing puso, daing apdo, sa manuno